What's up sa inyo mga pips and leaders? Bago natin video kung sa pag-uusapan natin paano magpili ng parts para sa PC mo. Kung ano bang pipili mong parts, maganda bang Intel or AMD or pipili ka for editing or pang gaming. So without further ado, let's get started. So una muna guys, ang magandang piliin guys para sa akin ay AMD for now, pero ako pinili ko nung time na gumawa ng PC, Intel. So sanay ako sa Intel na yon. So ang Intel, meron tayong mga i3, i5, i7, i9, which is yung recommend ko. Meron din mga Pentium at saka mga Celeron. Pero hindi ko recommend yun kasi una muna ay yun guys ay masyado mabagal at hindi ko recommend pang gaming at saka editing. So yun yung pinipili ko guys pag nag-edit ka o nag-gaming. So pag sa regular schoolwork naman pwede mong Pentium kayo, pero hindi ko recommend sa inyo yung bagal niya para sa akin mga guys. So sa AMD din, meron tayong Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7, at Ryzen 9. So at saka alam ko may Threadripper din, pero yun yung meron sa Ryzen, sa AMD. Tapos anong pipiliin nyo? Sa sa Intel, alam ko lang guys na pinipili dapat ay yung may case sa dulo pag gusto niyo overclock, or yung walang case sa dulo kung hindi kayo mag-overclock. So, for example, pag i7 8700K, yung para sa nagagamit mo, kailangan i-overclock mo siya kasi binili mo siya for overclocking, di ba guys? So, pag mga ganon, mga pang-overclock yung gagawin niyo, recommend ko mag-AIO cooler kayo. Yun yung recommend ko. All-in-one AIO means all-in-one cooler. So, bakit ka bibili ng PC? Yun muna yung rason muna. So, bibili ka ng PC ba for gaming? For gaming, recommend ko pag high-end na gaming, mga ganon tulad ng bibili mo? Mga Gears 5, mga ganon. Gears 5, may Gears 5, hindi lang. Mga high-end na games, tulad ng, hindi Overwatch pero yun lang, lalo ko na yung Overwatch. Pero, ang mga high-end na games tulad ng basta. So, meron tayong kailangan na GPU pag high-end na games. Pag low-end na games naman tulad ng mga Dota, gano'n, kahit walang GPU o mabagal ng GPU nyo, pwede na. So, recommend ko na GPU guys? So, ang recommend ko na GPU as of now, na yung April 2020, recommend ko sa inyo pang minimum lang na pang gaming is GTX 1060. Ang GTX 1060 guys ay mura na siya, plus pwede pa siyang pang high-end gaming. Hanggang na yun guys, hanggang kaya pa niya. Pero huwag nyo gawin yung ginawa ko na pinor monitor setup ko. Pag apat ng monitors nyo guys, nangyayari na-struggle yung GPU. Gago! Which is parang sa akin, example, pag laro ko, nag-a-act siya parang 1050 Ti kasi sa sobrang daming monitors, hirap siya mag-power all. So, anong specs ba ng PC ko? i7 8700, GTX 1060, at saka isang 60GB of RAM. So, sa RAM naman, piliin nyo yung mabilis na speed kasi sa mabilis na speed, mas maganda pa yung performance niya. Tapos, ang RAM guys, ang RGB hindi nakakatulong yun sa bilis ng computer guys ha. Paalala lang yun. Tapos, ang RAM, para sa akin minimum na yung 2020 ay 8GB of RAM, kasi ang 8GB of RAM ay masyadong mabilis at hindi na ganong kabagal at hindi ganun kabagal mag-load ang mga games mo, hindi ganun kabagal mag-load basta kaya niya, yun yung alam ko sa 8GB of RAM. Tapos, pipili ka ba ng SSD o hindi? Para sa akin, pili ka ng SSD kasi ang SSD guys ay pampabilis ng computer, mabibilis yung boot times nyo, mabibilis yung pag-load ng task nyo. Pero pag kailangan nyo mag-hard drive pag marami kayo i-store sa computer nyo. Pero pag hindi naman marami nalagay nyo, kahit sa SSD pwede na. So, bakit ko pinili ang 1060 para sa 4-monitor setup? Kasi una muna, sa time na yun dati, budget ko lang is 50,000.
Which is, yun kasi ay pang-graduation gift ko nung 6th grade ako. Pero, yung PC na ito ay hindi naman sa akin, ay sa pamilya ko to dati. Parang ginawa namin family PC to. So, bakit ko pinili ang 1060? Kasi sabi ko sa magulang ko na 1060. Kasi unang-una, ang 1060 ay ganun kabilis, guys. Noong time na yon, budget friendly siya at saka pwede siya pang gaming. Tapos pwede siya pang editing din kasi hindi naman siya nag-game na yun pero editing na ko talaga yung yung pinofocus ko na yun. So, yun guys, magpili kayo ng tamang processor, tamang RAM, at saka tamang storage at tamang GPU. So, sa case naman, kahit anong case magkasya, basta may magkasya lang yung motherboard nyo sa case. Sa motherboard naman guys, ay kahit anong motherboard pwede naman, pero basta yung kaya yung processor nyo, at saka kaya yung lalagay nyo sa loob. Tapos sa power supply naman, maganda maglagay ng higher clock na higher wattage na power supply kung high powered yung yung GPU mo. Example, pag naka dual 2080 ka na yon, recommend ko na mag 1000 watt na power supply kasi yun ang mabilis kakayanin yun ang GPU nyo. Kasi for example, 650 watt lang kayo tapos dalawang 2080, wala na parang hindi niya kakayanin. Hindi niya kakayanin ng full potential ng computer mo. So yun lang guys, yun lang. Tapos ang PC nyo ay dapat lagi mo na malaman kung editing o gaming o saan nyo gagamitin ba yung PC na ito. Tapos, dapat ninyo malaman kung kakayanin ba ang gagawin nyo sa PC na ito o hindi. So, recommend ko sa inyo, as of this moment sa April 2020, recommend ko sa inyo is AMD. Kasi AMD is number 1 na yun. At saka mas mura siya kaysa pa sa Intel. So, yun lang guys. Hope you guys enjoy. Huwag kalimutan, think positive, and peace out. Bye!